And then, eto namang isa, eto yung mga gagawin ko today. Kailangan ko mag-edit at saka mag-upload. Wala kaming study today ni Hagrid till today is Sunday. Shorts at yung mga t-shirt, andito tinatanggal ko yung aming refrigerator. Hello guys, good morning. So today is June 2, 2018. Today is Saturday. Tama ba? Tingnan ko muna. Yes, tama ako. June 2, 2018. At ako'y actually relax lang ako ngayon. Kasi kahapon nakapag-edit na naman ako. And then, init-init na din tayo ngayon sa ulam. Yung niluto ko kahapon, afritada. Kaya, ito yung niluto ko kahapon. Hinati ko na. Yung marami, nasa freezer. So, eto, konti lang din. Ayan, ang sarap. Ang sarap niya, ha. And then, eto namang isa, eto yung nasa freezer. Ayan. So, eto na yung itsura, guys. So, ayan. Wala talaga siyang pinag-iba kahit initin mo. Ayan. Yan yung aming umagahan with toys and so, ayan. Kain tayo, guys. Hello guys, good morning. So today is Sunday, June, palaban tayo sa June 3, 2018. So bago magsimula ang lahat, kakaalis na ni Papa na yun, nakatapos ako magluto. Ay, actually hindi ko nagluto kanina kasi ininit ko lang yung aking afritada na last na yun. And bago ako magsimula, dahil saka pa lang ako nang susulat na aking to-do list pag umalis si Papa. So, yung ating agenda today. Biasa akong eraser. Erase muna natin. So, ito yung mga aking ginawa kahapon. So, ito yung mga gagawin ko today. Kailangan ko mag-edit at saka mag-upload. And actually, mayroon ako naka-ready na, naka-schedule na video mamayang 5 p.m. Available na yun sa channel, nasa channel na yun. So, pero kailangan ko mag-edit na mag-upload. And then, maglalaba ako. Yan, labadami. And may pick up ako today sa Shopee. And maglinis ng CR and arrange yung TV stand namin. Ayan, nilagkalat na siya. And budget, talaga nilagay ko dito do it na ngayon, as in kailangan kong magawa yan ngayon kasi pinagpapaliban ko lagi yung monthly na namin. And then yung aming meal plan, so far yan lang muna kasi titingnan ko matatapos ko lahat. And wala kaming study today ni Hagrid till today is Sunday, kaya laro lang siya lahat today. Kaya ayan. Nakalimutan ko pala guys, watch CCF kasi manonood pala ako mamaya kasi today is Sunday. Manonood ako mamaya mga hapon. Kasi hapon lang naman talaga pag natutulog na si Hagrid, saka pala ako nakakapanood. So, ayan. So, kasalukuyan guys, ayan yung aking trabaho. Ayan, yung aking mga labahin, hindi nakikita. Ayan yung mga puti, sinaparate ko na yung mga shorts, at yung mga t-shirt, andito na sa loob. And one thing na ginagawa ko pag nagwa-washing machine ako, talagang tinatanggal ko yung aming refrigerator. Ayan, katanggal na siya. Kasi, para hindi magkasabay-sabay. Kasi pag sabay-sabay lahat naka-on, malakas yung, tawag dito, tawag sa tuyok. Yung rotation ng, ng, tawag dito, ng metro. Pag sabay-sabay. Kaya, pag every time talaga na nag-washing machine ako, talagang tinatanggal ko siya. And, yun. Walang ibang naka-on. Yung TV lang kasi nanonood ako ng Salamat Doc. So, yun yung ginagawa ko pag ako. Ginagawa ko kasi yan before kasi kahit naman siguro saan sa mga nanay kasi
may mga washing machine din talaga. Sila mama, may washing machine sila mama. Hindi ko alam kung tinatanggal ni mama yung kanyang ref. Feeling ko hindi. Pero sa akin, yun lang yung na ano ko, na learn to before dun sa mga ano ko, auntie siguro, na tinatanggal nila. So, ayun. So, ayan na. Ito yung mga shorts, yung mga puti, yung mga bed sheets. And, yun. Ito na yung mga decolor ko. So, ayan. Hello guys! Good morning! So today is June 4, 2018, Monday. At simulan na ng klase ng mga ibang, mostly sa public school, simulan na ng klase. So, ayun. So, ako nagluluto ngayon na... Advance happy birthday tomorrow. Wow! And then, limot na ako sa kong istorya. So, ito yung aking niluto guys. Tapa siya. Tapa na talagang sobrang galit na galit sa paminta kasi sobrang daming paminta. Ayan. And ang ingay ng ceiling fan. At saka hindi ko nakapag-edit pero mag-edit ako ngayon kasi marami akong gagawin today. Ano pa ba? Yun lang at wala akong kelay. Sensyahan nyo na. At ita-charge ko lang tong phone dahil sobrang low bat na. Kaya ayun. Kaya, ayan yung trabaho niya. Yung mga bato, kinukuha niya. Tapos, tinadala niya dito sa bahay. Tingnan niyo yung kanyang crocodile, oh. Oops. Wala na naman siya sa mood. Say hi. Hi.